Baha idolo baha kay sa idolo manginsak suga sa uwan idolo. Hala kung kanon na baho ng dakot. Maho ng dukot ang kanon, maho dukot. Terus bonero. Mao ni resultang Pilipinas gibaha na. Naglino ang tubig eh. Tagadiin ang tubig daw, nagahawak. Laong bisan. Bigan nino. Bigan ng mga batag. Kita may pantat na isda. So, ngaligo mo sa swimming pool? Wala to sa kuano, kuano tubig ko, sa swimming pool ligo mo. Nagmaritis kami sa baha. Ay mo pas na?